Yo, what's up mga kalapatoy, kalapate? Sing-sing. Tayo nang wala pang sing-sing para tayo ng hindi na mahirapan. Hawakan mo ng maayos. ayun, sige, sing-singan sila mga kalapate kasi wala pa silang sing-sing. Eto na sila, oh, ay ang lalaki nila. Kaya hindi pwede sing-singan pag kawawa pag malaki na. Ito yung tamang sukat sa pang sing-sing nila. Yun Kaya, na nga. para hindi kayo mahirapan pag pumasok, tusokin natin ng wala namang ballpen dito. Hanapan mo ko na mga kalapate. A few minutes later. pagkatapos itusok kasi may nakabuka ka, Gago! kailangan sundutin kagaya niyan, no. Sige. Ayun na nga mga kalapate, no? Yan. Ito naman bagong siya. sibong namin pang Ayan na laban ng naman yung sibong namin. sa Ayun. KFC. Kasi Oh. mga kalapate, Hawa. kalapato, hindi man lang natuloy ang karga ng KFC. Kaya ito na mga kalapate, mayroon na naman kaming bagong sibong. Kaya pag medyo masikip, lawayan nyo lang kagaya nito. Lawayan nyo lang, kagaya nito. Gunggong! Lagay nyo lang ng laway. Laway-lawayan lang. Oo. Gago! Gaya ba ng pag masikip, kailangan talaga pag tuyo, basa-basain. Gago! Ayun. Kaya kailangan lang ng Yan, laway. Pasok na. Pumasok na? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pasok na yan. Pasok na. Nilawayan na, no? Lawayan na eh. Nilawayan Sige, lang. go. So, sabay. Yan mga kalapate, Tusukin dito. no, ang Yan. lalaki nila. Oh, ayos Ayan na. siya, may sibong na naman kami na bago mga kalapate. Ayan. Mayroon ka pa kaming dalawa doon, kaya Mayroon pa kami doon mga kalapate, kalapatoy, no, ayun. May dalawa. naka-reserve tong na sing-sing. Ayan, may naka-reserve kami ng mga sing-sing. Sing-sing ng Mayroon KFC doon- at saka MPC. Ayun. MPC. May mga sibong kami doon mga kalapate. Tara, Tara. samahan nyo kami. Tingnan natin. Ayan mga kalapate, kalapatoy, no. Ayan pa, may dalawang sibong uloy kami. Ngayon mga kalapate, pag lumaki yan, iyan ang iparap anuhan namin. Anong tawag doon, Pao? Pasingsingan namin, tapos ang tawag doon? Yung Oo, yun. Tapos dito pa, mayroon pa dito mga kalapate sa kabila. Oh, ayan. Mayroon pa talaga kaming dito mga sibong. Yan mga kalapate, malaki-laki na siya. Isa lang yan siya, Pao. Yan, isa lang siya. May sibong uli kami. Mayroon pa kaming mga sibong dito mga kalapatoy. Wala na. Ayan. Dito sa kabila. Ayun. Ito pa mga kalapate, no? Ayan. Ayan siya, ayan. Ayan, oh, ayan siya. Ang dami naming sibong ngayon, mga kalapate. Pero hindi pa talaga nalaban, mga kalapate. Yung mga sibong namin na nasundan niya na dapat ilaban namin sa KFC. Ito bagong pisa. Ayan, mga kalapatoy, ayan siya, oh, ayan. Ayan, mga kalapate, may pisa na siya. Ayan siya, oh, ayan. Kunin mo muna yung isa para makitang-kita siya, ayan. Ayan. Hindi. Ayan, kunin mo yung inahina. Ito na lang. Ayan mga kalapati, oh. Ayan siya, ayan yan. Yan bagong pisa yan siya, ayan, ang lit-lit niya, ang cute niya.
Ayan siya, oh. Ayan. Ang dami namin sibong mga kalapati, kalapatoy. Ayan, yung iba mga kalapati. Ayun na, ang dami na doon namin mga sibong. Dami namin panlaban mga kalapati, kalapatoy. Kaso lang wala talagang karga pa. Pag may karga ng mga kalapati, kalapatoy, no, kakarga namin yan sila. Pero, hindi pa sa ngayon yan. Hindi yan pwedeng ikarga, malilit pa eh. May sibong kami na malalaki na. 5 minutes later.